Free parking! Yay! Sabi ko na nga ba eh, kasi last year ganun din eh. Free parking! Happy holiday! Happy Canada Day! Bell! Sabi, Happy Canada Day! Bango? Bango? May mga ano ba? Oo, meron na. Last year walang ganyan dyan eh. Doon lang sa may park dyan, sa may dulo. Filipino. Pwede ka mag-picture style. House kitchen! Uy, bukanin ka. Ano pala? Nagunay ka sa dito, bukoy ka sa Als. Ah! Ito pangatlo. Gusto barbecue? Ay, Brady barbecue. May barbecue, masiram yan. Akala ko Als kitchen. Gusto mong ipabayad ka mo po address niya. Oh, wow! Tinanggal pati ang jacket. Gayon. Kotsa na. Ito ba ka ano? Dakong pila. Gusto mo? Sige na, barbecue. May ano sila kaya? Flag? You want flag? Ask a flag, dali. Flag, baby. Go ahead. Isabel, get flag. Say thank you. Thank you. Sticker. What say? Thank you. Thank you. May makaigawin ng dad. I like Oo. it. Marami ngayon, no? Wala dito dating ganyan. Kasi ba dyan mag-ulan? Kaya I like it. Ano? Mama? Mga food trucks doon sa tulay. Daddy, ibig sabihin, daddy, may patubig kayo na naka-swim suit. Oo, pwede. May... Oo. Oh, may inflatable na dyan. Wala na kasi doon sa kabila pala, doon sa may Victoria. Nilipat na dito. Yung mga laruan ng bata. Dito na nilagay ano, hindi na doon sa kabila. Kasi ano, medyo piri-piri. Walang daan. Dito na lang kami. Here. Washroom, oh. Corin. 3. Give it. Go ahead. Try again. Yeah, do you want me to bring you water? Mag-isa na lang si Isabel. Sumuko na lahat. Ano, Bel? Ayos ka pa? Bel? Matindi ka talaga. Marami pa dito eh. Sa likod. Ay, dito sa kabila. Sige, Isabel! Daming tao, no? Ay, may Diba? train. Bago yun ah. Oo. Wala yan last year. Kasi daw yung Isabel. Hindi, pang mga ano lang yun. Isabel, can you do that? Pang malaki na yan. Walang kawan yan, para sa iya. Oo nga, di ko yan kaya. Oo, taas niyan. Ayun baby, oh, look oh. Mga slides in daw. Oh. Woo! Tawa, ano yung saro? Kaya pa may natawag garo. Kaya kung papaano niya. May train bell oh. Yan oh. Tinanggal nila yung mga kainan dito ano. Nilagay lahat sa may tulay. Ay, guwapa.
Pero Pero may isda ko dati dito, nagsimula yung kainan dyan. Tadi hot sauce daan. Kabaga, matutunan man lang yan. Mga fish balls, mga tusok-tusok. Siyempre, hindi mawawala yan. Ano yan? Flora? Flora oh. Kusina ni Flora. Yung kani-kaninong kusina tayo pumupunta, may kusina ka naman. Nilabas na yung kusina. Pork spring rolls. Sikat na lumpia, syempre. Ay, di tayo sa isang ano, I like that. Oh, Chuck Berry. Suki kami nito sa Midtown. Later, ano, dala ko lang. Tayo sa mga food trucks. Nobel. Iyet ano? Hindi yan uulan. Maganda panahon ngayon. Tulay. Ang tao no? Lalo na mamaya habang kumahapon, ano? Ito yung Al's Kitchen. Nag-construction ka, ganda. Ha? Hindi, ibalik mo na daw ni sa auto. At mga Pilipino, ano? Karamihan. Ecos lechon. Vietnamese. May ano ba? Vietnamese coffee? Vietnamese coffee. Ano? Pinipilahan? T-Pro. By the snowfall. Ito na yung dulo. Nachos siguro ako, Daddy. Nachos. Anong gusto mo, Daddy? May kayong lista ng kung anong iguasinda? I don't know. Ayun ba, Daddy? Kaya iskan mo lang garo yan. Oo. So, what do you want? Yan, may banh mi. Masarap naman ang banh mi. Wait na. Try mo yung scan. Kano, Daddy? Papalik kami, hindi kami makapili kung ano. Yun na lahat, nachos fully loaded ka na. Ano? You like? Let's go, Ben. Ano? Funny. Isabel. Daddy, may sauce ata sila, Daddy, doon. Ha? No? Sauce? Hot sauce? Pero, Naputong ko. Naputong ko pa yung hot sauce. Ano yan? Pork yan, di ba? Ako ng hot sauce. oh wow. Woo! Ano? The best pag may hot sauce. Siyempre. Pag walang hot sauce, plain Okay lang. Ano pa? Yummy. Ano pa? Yun na muna. Barbecue naman. Later. Ano ba? The Isabel. best na may hot sauce. Video ta. Sige. Dapat pala, Daddy, pinatry ko muna sa'yo na walang hot sauce. Kasi iba lang lasa pag walang hot sauce. Pero pag may hot sauce, ibang level. Yeah? Sarap na pag may hot sauce. Masarap pag may hot sauce. Pag walang hot sauce, meh. Pero pag may hot sauce, yum. Are you okay? Grabe. Bani. Masarap pag manghang. Yeah. Pag mayo dading hot sauce, okay lang. Pag may hot sauce, yum. Masarap ang bread. Grabe.
Ako man. Me too. Yummy, no? Ay, oh, baby, look! Say hi! Hi! Wanna take a picture? Picture! Come on! Ah! Naaram mo dali ko sa'yo kung nahiling. Saan? Kay Jen Barangan na naman. Banhi. Yeah. Si Jen Barangan. Wait for mom. Yeah. So cute ang dog. Ano tayo doon sa ano? Mga tusok-tusok. Yun. Sa kabila. Doon sa kabila. Yung nadaanan natin. Shawarma. Kumain lang ako kanina ng laing tapos kanin eh. Konti. Ano ba ng pila? Al's Kitchen. Haba ng pila. Captain Calamari. Busy sila. Gusto mo ito i-try? 16, 17. Kebab. Ha? Ano, gusto mo? Yan? Hindi ko masalaman ako. Kaman. Susunod na lang. Next time. Miss Con German Shepherd. The German Shepherd. Woo! Ano yung 2 lemons cup? Drinks. Ngayon wala pa masyadong tao dyan. Mamaya pag fireworks, punong-puno na yan. Let's go. Dito. Plaza. Ito yung face painting. Dumang karoon na agyanta. May bayad to. Ano to nasa likod na pinipilahan? May pinipilahan doon nasa likod. Oh. Mabel. Eh, di makalaro si Isabel. Walang damit eh. Ano, Bel? Walang damit si Isabel, no? Barbecue nga isa. May isaw. Sa isa lang? Isa lang. Sabi mo, abo mo. Akala ko kasi dalawang kukunin mo. Kaya nga, oo, sa susukli. 555. Isa lang. Eh, kila Tita April. Meron silang liempo eh. Wow na ako. Oo nga nila. May bentana ko. Bilhin mo na kasi dadalhin mo. Dadala ko mamaya sa trabaho. Aha. Ang tawag dito, hindi na kayo naghilamok. Hindi na nilamok pero inulan. Pero okay lang din. Para sa amin na di masyadong. Ang problema lang natin. Magkakamping na. Sa sunod, tayo na. Kaya sila last year, kaya sila February pa lang ito. Sobrang Kasi ang bilis mabook. Oo. Yung cabin namin, ang bilis na. trabaho mo eh. Happy Canada Day. Wala pa si Brotherhood. Busy pa. Pambansang realtor. Ni mami na. Marinate. Anong klaseng marinate yan? Pareho? Iba? Pares. Iba? Pares na ito. Slice na to before. Si mami lang nag-slice. Siya nag-slice din. Siya Pwede nag-slice. pa itong sauce na to. Yung ano natin. I-save. Ilutuin natin. Oh,
Grabe ang init sa labas. Ikaw pa lang sa binabanggit mo. So ano sir? So auto ilawag mo. Sir, naabatan ko garo sa auto mo. Ilawag ko na. Ilawag mo na. Nasin mo kinag. Grabe init ay. Pagal. Hali kami sa downtown. Oo. Nag-downtown ka rin, Brad? Dire sa view nag-clean. Busy. Sarap. CR sa to ki Jeffrey. Ano siya? Kuya Jeff? Sa to. Anton? Masi. Ako Kada ka kimam. Ah. Dili. Bedaw. Ito yung ano, Canada Day namin. Anong next mo kuya? Pansit? Pansit tayo mamahan. Ayos. Si Kuya Norley po ay chef to. Kaya hindi na kayo magtaka. Kung ano-anong ginagawa niya Kuya Norley, ginululuto. Mushroom. Para saan niya Kuya sa pansit? Ito, side lang to, side. Ah, Para sa mga kids. Gusto nila yan. oo. Kain ka nito sa Isabel? Ayos. Maba ayos si Kuya Benzo. Bibil, parang Is it water there? Yeah, that's what I'm parang bibilihan ng Honda to ah. Dapat kasi papunta na din yung tubig dito. Dad, can we borrow this? Doon yan sa una, pero ano ko lang dyan kasi para madiligan yung ano. No, ang mahal pala itong bike na to. 1,000? Wala na yan. Oh, yan oh. Crush ka ha? No. KTM pala yan. Bilis pala yan. Bilis yan. 1,000 yan. Grabe. Ano Bel? Kaya mo pa? Mga bikers gang. Yan, so ito yung Canada Day namin dito kila Pambansang Realtor. Wala sila kuya. Day po sa ating lahat. Yung sabaw tabi. Yun, very ano lang, simple celebration dahil ano tayo ngayon. Siya muna, take over ang vlog. Oh, medyo busy sa mga kaganapan. So ayun, ayun si Marco, Kami lang ngayon. Galing na kami ng downtown kanina. galing silang downtown, ako galing ako nagbenta ng bahay. So sa mga hanap ng bahay, kukuha ng bahay, alam nyo na kung sinong kukunin nyo, hindi si Marco. Lalagay ko yung ano, detail mo dyan. Ayun, so nandito ngayon si Chef Norley, siya ngayon ang in charge sa ano, sa Kapatid po ito ni Mr. Nap Ibon. yeah, yan. Kuya Norley. So yan yung ano ni Chef Norley ngayon. Ano ba yung chef yung Ang ano natin is Menu. meron tayong mushroom saute with red wine and pork belly. wow. Two flavor, one is Korean flavor, one is Filipino flavor. Wow, very ano And then another beef patty is coming. Oh, ayun no. Sarap niya no. Ayun pati si Chef Marco eh. Sabawin na. Pero ang ganda ng panahon actually ngayon kasi hindi maulan, hindi mahangin. Tamang-tama lang yung init. Ko ano ba yung ano mo dito sa vlog mo ngayon? Ano ba yung topic mo ngayon dito? Canada Day. Canada Day. So yun, Yan ang celebration natin. celebration, very grateful na nakapunta kami Hindi dito na sa kami Canada. magpa-fireworks mamaya kasi taon-taon na lang tayo ng ganun. Pero buti na lang maganda ang panahon, no? Yun lang, napakaganda ng panahon. Walang ulan. Walang ulan. Last year, Tsaka sa meron. Mandi malamig ata last year eh. Mukhang malamig, oh. Ngayon nasin mainit. Nga nung ulan, di ba? Oh. So yun, so sa lahat ng nandito na sa Canada, Happy Canada Day. we're very grateful na nandito tayo. Ayun no, Canada yun no. Imagine nyo kung nasa Pinas tayo ngayon, sobrang init. Siguro pawis na pawis. Pero pag sa Pilipinas, ang alam ko, merong event ang embassy ng Canada.
para sa Canada Day. May meron din sila doon. celebration sila. Kasi napapanood ko yung vlog ni Becoming Filipino. Oo. Nag-a-attend sila ng ganun. Ano din yun? Sikulas. Sikulas. Di ko kilala si Kulas. Taga ano yun? Taga Vancouver. Canadian, taga Vancouver Island. Yeah. Oo. Ano na siya, may Philippine passport na. Pinoy na siya. Pinoy na. Nakapag-asawa Pilipina. ng Pilipina. Matagal na Sana siya dun. all. Sana all. So yung Kasabayin ko yun? yung ano ni Kulas, yung wife niya, yung pathway nung wife niya is Afam pathway. Joke lang Kulas, mas si Kulas naman masyadong madamdamin naman si Kulas eh. Gino-joke lang eh. O ganun Kulas. So yun, ayan, ngayon ang next in line natin is pansit. Pansit. Yan. Pansit na pansit canton. May darating pa sila Kuya Warren. Sila Kuya Jay kasi may pasok. Pati si Helen. Si Helen may medyo may sakit. Yan. Oh, Tapos si si Jik merong allergy. Bahay muna sila Yan. Dalawang gawa to. Bihon yung isa Kuya? Pansit ano? Bihon, isa kanton lang. Kanton lang yung isa bihon. Pansit bihon. Buenas. Ayos. Yung mga inay nandun sa loob nagkikwentuhan. Yung mga bata, yung mga anak namin busy dyan sa mga bikers. Bikers gang ng Brighton. Okay na, saan ka mo? Oh, si Doms na na. Bakal mo ka ng motor ni Vince. Ha? May airport ka daw dito eh. Isa na. Isa pa. Ayos. Yung naman. Tayo sa loob. Mahina naman ng... Yung may halong bihon. Yeah. Ayos, nakaisa na. Bihon naman. Pansit bihon. Onion bake. Hindi ko na... Ayos. Yun, no? Dali na dun. Yun na. Para sa ano? Burger Para sa naman. candy. Hindi ka sugar yung ilagay ko. Ha? Ano yun? Yung sugar, yung maliit. Ito kumuha, ito yun. Salt. Nakakalito kasi, pareho. pareho kasi ano. Oh, sugar ito. Oh. Ayaw mo na, sugar. Yan, pag yun. Sugar yung nalagay mo, hindi. Pag sabi mo matamis lang, mali yung ilagay. Ayos. Matamis yung soap. Ayos. Sugar na. Baka mali na. Tama naman, Daddy. Tama naman. Luto na ang aming burger. Yan. Kumakain sila ng pansit. Jay? Oo. Yan na. Pantay mo na lang dito. Huwag mo nang bowing. Ganyan ko na lang. Oo, kung sino lang gusto ng Sino burger. gusto? Sige. Huwag gusto mo. Hindi. Huwag ka na. Hindi na si AJ. Ayaw eh. Bagong gising. Dali, kumuha na ng cheese. Yung kabat. Sarap. Pansit, Daddy. Thank you. Dinuguan pa ipilayin mo ko. Ang sarap. Sabi ng nagbebenta kanina, kasi sinabihan ko siya, yung kaibigan namin kasi, Talaga ako sample mo. Sabi ko sa kanya, sabi naman niya sa akin, Karne yan. meat naman yan, karne. Sabi ko, Oo. naman, sabi ko, yun lang. Yun lang. Sabi niya, yun lang. Ayos. Sarap yan. Magpapansit lang ako. Sarap yan. Tapos ito. Tukan mo yan. Dahil di ako mag-burger. Sarap yung burger. Busy kasi yan eh. Nag-request ng bacon. Si Dahil sa baso. Mr. Nap. Yung baso natin na.